Center for Health Development, sa mga retained hospitals nito at ng Treatment and Rehabilitation Center dito sa rehiyon. Sa mga hindi pala nakapanood ng unang episode namin last week, maaari ninyo itong balikan sa mga official social media accounts ng Department of Health Eastern Visayas. Ngayong umaga, una natin kikilalanin ng Eastern Visayas Center for Health Development. Kaya nandito tayo ngayon sa Regional Office ng Department of Health dito sa Eastern Visayas. Kaya tara, dayon kita ha EVCHD. Ang kagawaran ng kalusugan ang may hawak ng pangkalahatang teknikal na otoridad sa kalusugan ng bansa. Bilang National Health Policy Maker at Regulatory Institution, ito ay may tatlong pangunahing tungkulin sa sektor ng kalusugan. Ito ang Leadership in Health, Enabler at Capacity Builder, at Administrator of Specific Services. Ang mandato nito ay bumuo ng mga pambansang plano, teknikal na pamantayan at mga alituntunin sa kalusugan. Bukod dito, ang Department of Health din ang tagapagbigay ng technical na tulong sa mga health providers at stakeholders. Kabilang sa pagtupad ng mandatong ito ang DOH EVCHD o ang Department of Health Eastern Visayas Center for Health Development na siyang punong nangangasiwa o Chief Oversight Body on Health in Eastern Visayas upang matiyak ang alignment of the local health sector with the national and international health thrusts. Ito ang nagsisilbing guiding force sa iba't ibang antas ng mga lokal na pamahalaan in achieving better health outcomes sa rehiyon sa pamamagitan ng policy development, enforcing regulations, pagpapatupad ng mga programang pangkalusugan at pagbibigay ng technical expertise o teknikal na kadarubhasaan sa mga local implementers at partners. Ang DOH EVCHD strictly adheres to its core values of professionalism, excellence, integrity, compassion, at teamwork, habang isinasakatuparan nito ang vision na maging isang proactive steward and leader in health at misyong garantiyahan ang universal access to quality healthcare in Eastern Visayas. Sa kasalukuyan, sa pagpapatupad ng Republic Act 11223 o ang Universal Healthcare Act, ang Department of Health Eastern Visayas Center for Health Development is standing on a firmer ground in the progressive realization of universal healthcare upang sa gayon ay matiyak ang pantay na pag-akses sa kalidad at abot-kayang pangangalagang pangkalusugan at proteksyon laban sa financial risk para sa lahat ng nasasakupan nito sa Rehiyon 8. Welcome once again sa ating second episode ng Dayon Kita ha DOH. Sa pagsisimula ng ating mga talakayan ukol sa mga ahensya sa ilalim ng Department of Health at ang mga tungkulin ng bawat isa sa pagpapatupad ng universal healthcare sa rehiyon, nararapat lamang na simulan natin sa steering agency o ang ahensyang nangungulo sa programang ito. Walang iba kundi ang Department of Health Eastern Visayas Center for Health Development. Kaya naman, ikinalulugod nating makasama ang ating espesyal na panauhin para sa episode natin ngayong umaga. Para sa kaalaman ng lahat, siya ay may mahigit ng 30 years na experience sa public health. Nagsimula siya bilang Medical Officer 3 mula 1990 hanggang 1992 sa Balaniga District Hospital at nagsilbing Medical Officer 3 mula 1992 hanggang 1995 sa Lung Center of the Philippines. Noong 1996, siya ay nakapasok bilang Medical Specialist 1 sa Department of Health Eastern Visayas. At dito na siya nanilbihan at dahan-dahang umakyat sa karera bilang public health servant. Pagdating ng taong 2005, siya ay bahagyang na-detail sa German Technical Cooperation bilang Senior Health Program Officer. Nagtagal ang kanyang secondment ng 2 taon at pagkatapos ay ipinagpatuloy niya ang kanyang serbisyo sa Department of Health Eastern Visayas bilang Medical Specialist 3. At noong 2017, siya ay na-promote bilang Division Chief ng Regulations, Licensing and Enforcement Division ng DOH Eastern Visayas. Dulot ng kanyang magandang track record at walang humpay na paglilingkod sa publiko, siya ay na-promote ulit bilang Assistant Regional Director ng Department of Health Eastern Visayas noong 2018 at nahirang na OIC Regional Director noong taong 2020.
Paglipas ng isang taon, siya ay opisyal na naitalaga bilang Regional Director ng Department of Health Eastern Visayas hanggang sa kasalukuyan. Sa kabuuan ng kanyang karera sa Public Health Service, kung saan mahigit kumulang 26 years nito ay iginugol sa Department of Health, kampante tayo na mapapamunuan niya ng mahusay ang pagpapatupad ng universal healthcare dito sa Eastern Visayas. Kaya, kilalanin natin ang ating guest for today, ang Proactive Regional Director ng Eastern Visayas Center for Health Development, si Regional Director Exuperia B. Sabalberino. Magandang umaga, RD. Good morning, Jillian. Kumusta po tayo? Good morning din sa lahat na nanonood sa atin ngayon, dito sa Region 8. Okay, so kumusta po tayo ngayon, RD? Marami tayong mga activities ngayon, nabibisi tayo lahat in support of universal healthcare. Oo. Last week, mayroon tayo training para capacitate ang ating staff dito sa regional office para ready tayo ng magbigay ng technical assistance sa mga local government units. Tama naman. Pero unang katanungan, RD, ano nga ba ang universal healthcare para sa kaalaman ng ating publiko? Okay. Ang katagang universal healthcare ay base sa Republic Act 11223 o Universal Healthcare Act na inapprove ni President Duterte noong February of 2019. Bago lang ito. Layunin nito na magtatag na malawakang reforma sa iba't ibang bahagi sa ating health sector. Hindi lamang sa pamamagitan ng Department of Health, kundi kasama ang ating lahat ng mga partner agencies, mga development partners, academic institutions, at lahat na levels ng gobyerno. Dito makikita natin ang universal healthcare ay isang whole of government and whole of society approach. Sa pagpapatupad ng universal healthcare, lahat ng Pilipino ay garantisado magkakaroon ng equal access to affordable and quality healthcare services. Okay, RD. So, ano naman ang pangunahing mandato ng batas na ito, na Universal Healthcare Act? Sa pagreforma sa ating health sector, mas papalapitin pa natin ang mga serbisyong pangkalusugan sa gobyerno sa ating mga kababayan. Yung mga hard-to-reach areas or geographically isolated areas will now have access to quality healthcare services. Lahat ng Pilipino ay makakinabang sa population-based at individual-based services at papaigtingin pa natin ang suporta sa primary care services. RD, ano yung tinatawag natin na population-based and individual-based services? Pag sinabi natin population-based, ito ang services natin na pangkalahatan, general population. For example, ito yung vector control during dengue program, mga surveillance, immunization is also a population-based activity. Pag sinasabi mo namang individual-based, ito yung isang tao lang ang magbe-benefit. Example, ikaw nagpakonsulta ka sa OPD ng hospital, naoperahan ka or na-admit ka, these are examples of individual-based services. I see. So, bakit kailangan paghiwalayin po ang mga serbisyo sa population and then individual-based po? Kailangan natin ito kasi under sa universal healthcare, nakadefine ang roles and responsibilities. May role ang LGU, may role ang Department of Health at saka PhilHealth. Tayo sa Department of Health is responsible or in charge of population-based services. Ito yung mga immunization, vector control, mga ganon. Ang individual-based services naman, ang responsible dito sa financing is primarily PhilHealth. Okay, so primarily ang ating purpose ng pag-separate ay kung sino yung responsible na agency. Okay. So sino-sino po ang makikinabang sa Universal Healthcare Act? Because the term says it's universal, ibig sabihin lahat ng mga Filipinos, regardless kung saan ka ng parte ng Pilipinas, will have access to quality healthcare services. Lalo na ang mga vulnerable population mula sa geographically isolated at disadvantaged areas at mga kapatid natin na mga indigenous people. Alright, so nagiging interesting na po ang ating talakayan. Sa pagbabalik natin, mas
mapapagdiskasyonan po natin kung ano-ano na ba ang mga hakbang na ginagawa ng ating ahensya sa pagpapatupad ng universal healthcare sa rehiyon. So, let's take a break and we'll be back in a few minutes. Ang ganda-ganda ko talaga. Maganda sana, pero ano yan? Ang alang yan? Maputla? May nararamdaman ka ba? Wala. Baka yan ay sakit na dulot ng isang bakterya. Mas kilala sa tawag na leprosy. Leprosy? Tatapan ko na lang. Alam mo ba na pwede yang mauwi sa... Oh no! Relax lang! Nagagamot ang leprosy. Kaya kumonsulta ka agad sa health center para masimulan ang gamutan. Palakasin ang resistensya at tuloy-tuloy na gamutan ang kailangan. Mga may leprosy, di dapat pandirihan. Isang mensahe mula sa Department of Health. Ang Pilipinas ay may ada nagihing taas nga kasohan may depresyon. Ang kadamaan ang mga naghuna-huna pagpakamatay may ada hini. Ang mga sintomas hini indanay diri nakikitaan pero ang kondisyon hini nga sakit na huna-huna apektado ang abilidad at pagkios ng tao damo ang diri maaram hini. Kung ikaw may kilala ka nga nag-aantos nga nakaka-eksperyensya ng depresyon ng sakit na paghuna-huna, tawagi ini nga mga numero 0947-423-8423 or 0966-531-6464. Iniimpay magno ng Department of Health. Bawat oras, maraming mga buntis, mga may leukemia, mga taong may sakit sa dugo, mga pasyenteng kailangang maoperahan at mga naaksidente ang nangangailangan ng dugo. Kung ikaw ay 16 to 65 years old, malusog, at may timbang na hindi bababa sa 50 kilograms, be a volunteer blood donor. Bawat isang bag ng dugo mo ay maaaring makasagip at makagdugtong ng 3 hanggang 4 na buhay. Help save lives. Donate blood. Mahalagang paalala mula sa Department of Health. Minsan, nagutom si Scott. Junk food o pinggang Pinoy? Pinggang Pinoy! Minsan si Scott after work, inayan ng barkada, party o exercise? Exercise! Minsan yung pamangkin ni Scott, papabayaan walang bakuna o pababakunahan? Pababakunahan! Para katawan ay laging win, healthy habits ang sundin. Tagulan na naman, iwasan nating magkaroon ng diarrhea, cholera at iba pang mga food and waterborne diseases. Ugaliing maghugas ng kamay at panatiliing malinis ang paligid. Paghiwalayin ang mga karne at gulay o ang mga naluto na sa hilaw pa. Siguraduhin naluto ng gusto ang pagkain. Ilagay ang pagkain sa ref o sa wastong lagayan ito. Siguraduhin ligtas ang ginagamit na tubig at ang mga kasangkapang gagamitin sa pagluluto. Ligtas sa tubig at pagkain, siguraduhin para sa isang healthy Pilipinas. Mahalagang paalala mula sa Department of Health. Alam mo ba na patuloy na tumataas ang kaso ng HIV sa buong bansa? Ang HIV ay isang uri ng mikrobyo na inaatake o pinapahina ang immune system at ito ay kumakalat sa dugo. Mayroong 3 pamamaraan ng pagkahawa ng HIV: pagkipagtalik ng walang proteksyon, pagtanggap ng kontaminadong lugo, at mula sa inang positibo ng HIV patungo sa kanyang anak. Sa simpleng blood test, malaki ang pagbabago. Huwag matakot magpakonsulta. Magpa-test na. Mahalagang paalala mula sa Department of Health. Alright, tayo ay nagbabalik sa Dayon kita sa DOH. Alright, so we were talking with RD kung ano na ba ang ginagawa ng Eastern Visayas Center for Health Development sa pagpapatupad ng universal healthcare. And para sa mga detalye, gusto natin i-discuss pa in details yan. So, unang katanungan, RD, paano natin ipinapatupad ang batas na ito sa buong bansa? Salamat, Jeline. So, ang pinakaunang hakbang na gagawin ng gobyerno sa pagpapatupad ng universal healthcare ay ang pagko-consolidate ng ating mga healthcare providers into a province-wide and city-wide health systems upang masiguro ang efficient at harmonized delivery ng ating mga health services. Katuwang natin dito ay ang PhilHealth, DILG at ang mga provincial at city local government unit. Para maipatupad ito na italaga ng Department of Health ng mga paunang universal healthcare integration sites upang masimulang ang pag-consolidate ng provincial at city health systems. Dito sa ating rehiyon, napakaswerte natin, lahat na 6 provinces are considered universal healthcare integration sites. Ang primary components ng province-wide at city-wide health systems, first, you should have primary care provider network, mayroon ka disease surveillance and epidemiology system, may health promotion programs and campaigns, at institutionalized disaster risk reduction and management for health systems.
Alright, edi so paano ano naman ang magiging tungkulin ng Eastern Visayas ng ating ahensya sa pagpapatupad ng universal healthcare? Malaki ang responsibility ng Department of Health sa pagpatupad ng universal healthcare lalo na dito sa ating region. Para masiguro at matagumpay na mag-consolidate ng province-wide at city-wide health systems, ang Department of Health, ang office natin, Eastern Visayas Center for Health Development, ang namumuno sa pakikipag-coordinate sa mga local government units at pagbibigay ng technical assistance at support sa pagpapatupad ng universal healthcare sa kanilang mga probinsya or lalawigan. Binanggit niyo po kanina may role din ng PhilHealth sa pagpapatupad ng universal healthcare. Ano naman po ang kanilang tungkulin? Tama ka, malaki rin ang role ng PhilHealth dito. Dahil ang PhilHealth naman ang mangunguna sa pagbuo ng healthcare provider networks para makapagbahagi ng individual-based services. Ibig sabihin sila kung ano yung services na nagawa sa isang hospital or health facility, ang PhilHealth will make sure na nare-reimburse ito o nababayaran ang ating mga health facilities at mga healthcare providers. Alright. So ano naman po, kanina na-mention niyo po, aside from PhilHealth and DOH, marami din po yung ating mga partner agencies ang kailangan sa pagpapatupad ng batas na ito. For example po yung DILG or yung ating mga local government units, ano po ang kanilang mga tungkulin naman? Ang setup natin dito sa ating bansa, dito sa Philippines, health is a devolved service. So meaning, ang implementers ng health programs or services are the local government units. So malaking challenge yan for the local government units. Sila mag-recreate sila sa mga provinces na integration sites, mag-recreate sila ng Provincial Health Board para mamuno sa universal healthcare integration sa kanilang probinsya. Mamahala din sila sa kanilang mga special health fund at mamumuno sa kanilang mga health facilities at human resources for health. Sa darating na mga taon, ang mga munisipyo na magko-commit sa pag-integrate ng kanilang mga health systems ay mabibigyan ng pribilehiyo na magkaroon ng representative sa Provincial Health Board. So, kailangan talagang magtulong-tulong ang lahat ng mga agencies. Tama. Magtulong-tulong talaga tayo para maiangat natin ang Region 8, ang Eastern Visayas, para makita talaga ng mga tao that UHC is working in Eastern Visayas. Okay, so paano naman mababago yung universal healthcare po, ang kabuuan ng health sector dito sa Eastern Visayas po? Sa pag-oorganisa ng province-wide at city-wide health systems at sa pagtatalaga ng healthcare provider network sa mga rehiyon, sa susunod na mga taon, lahat ng mga Pilipino ay maaari nang mag-register sa primary care provider of their choice na magiging initial point of contact nila tuwing sila ay magkakasakit o mangangailangan ng ibang health-related services. Ang mga primary care provider na ito ay magsisilbing pundasyon ng healthcare provider network na binubuo ng primary care provider network, secondary hospitals at APICS or end referral hospitals. Dito sa ating rehiyon, ang ibig sabihin ng primary contact, doon pa lang sa barangay, andoon yung mga barangay healthcare workers. Alam na nila mag-screen ng mga pasyente kung anong kailangan nila at kung hindi nila kaya, i-refer nila yan sa municipal health officer or city health officer. Pag na-examine na nila at hindi rin nila kaya, i-refer nila to the next level, appropriate health facility. Kunyari, emergency, nag-stroke, hindi naman kaya i-manage sa rural health unit, pwede nila i-refer kaagad sa Eastern Visayas Medical Center, our APICS or end referral hospital. Okay, so RD, sa kasalukuyan, nasa anong status na po tayo sa implementasyon ng universal healthcare dito? Nakakatuwa sabihin na maraming nangyayari ngayon dito sa region. Doon pa lang sa ating regional hospital, the Eastern Visayas Medical Center, mayroon na tayo mga specialty care centers, mayroon na tayo parang heart center, nakaka-opera na sila, pwede na sila makagawa ng heart bypass or other cardiac surgeries. Mayroon na rin tayo cancer center. Ang mga pasyente na may cancer ay pwede i-refer na natin sa ating Eastern Visayas Medical Center at marami pang specialty centers like dermatology sa OB nila,
Marami pa. Kailangan din natin yan in one of the episode, ipaano natin sa public kung ano na ang mga services ng ating regional hospital. Doon naman sa pinaka-lowest level natin at the barangay or RHU level, mayroon tayo sinasabi consulta package. For example, residente ka ng isang barangay, ikaw na residente ka or yung family nyo, dapat nakalink yan dito sa barangay health station or RHU. Alam nyo kung sino dapat ang pupuntahan nyo kung mayroon kayo problema sa health, kunyari nagkasakit ka, saan ka dapat pupunta at tutulungan tayo dito sa community para i-navigate ka na i-refer ka to the appropriate health facility. Mayroon na rin tayo dito mga health facilities or rural health units na accredited na sila ng consulta package. So, maraming nangyayari, exciting ngayon sa atin dito sa Region 8. So, ibig sabihin, RD, nasa status na po tayo ng technical and managerial na integration. Okay. Yeah. Technical and managerial integration. Mayroon tayo dyan ini-expect na pag nangyari na ang technical at managerial integration, ibig sabihin, there will be an adjustment dito sa Provincial Health Office na organizational structure. Oo. Para yung isa will take care of the programs, yung isa naman will take care of the health systems. Oo, yeah. Technically, ang mga rural health units will now be under the Provincial Health Office. Sila na ang magpo-provide ng technical assistance. Okay. Alright. Sige po. So, RD, additional na lang, mga ilang taon pa before natin masabing fully implemented na po yung UHC? Ano yung ating timelines? Sa universal healthcare, mayroon tayo sinasabi na progressive realization. Hindi natin pwede kaya gawin yan in 1 or 2 years. So, ang implementation natin up to 2025, tinitingnan natin kung lahat na mga gusto natin mangyari, for example, doon sa local government unit na organized na ba ang health services, yung mga nasa dulo or geographically isolated areas, nakaka-access na ba sila ng services? Slowly, ino-organize natin ito para ang mga constituents natin will really have an access to quality healthcare services. Alright, so ibig sabihin, marami pa yung magagawa, pero malaki na rin yung na-achieve ng rehiyon. Okay. Alright, so punta naman tayo, RD, sa mga frequently asked questions in terms of universal healthcare. Unang tanong, may ipapatupad ba ang universal healthcare sa lahat ng probinsya? Dito sa Region 8, lahat ng mga provinces natin are UHC integration sites. But in the country, we started with 58 provinces. But slowly, ina-add natin every year para by 2024 or 2025, lahat ng mga provinces in the country are UHC sites. Okay. So paano naman tayo makakasiguro na magiging matagumpay ang pagpapatupad ng universal healthcare? Maraming mga factors. Marami ang definition ng success. Kung siguro nasa dulo ka ng barangay, sasabihin ko success ang universal healthcare. Pag ako, dati, hindi ako nakakatanggap ng services, pero ngayon nakakatanggap na ako, that's success. And the implementation, again, of universal healthcare is not solely dependent on the Department of Health, di ba? It's whole of government and whole of society approach. Pero sa pagtutulong-tulong nitong mga agencies, lahat ng gobyerno, I think it's possible that we will realize UHC in the country and in the region. Okay, that's something to look forward to. Yeah, very exciting in the next few years. Pero kailangan natin ng commitment at collaboration and cooperation ng lahat po ng mga stakeholders para makamit yan. Alright, another frequently asked question, RD, ang ibig sabihin po ba daw ng universal healthcare ay wala nang babayaran ng ating mga Pilipino tuwing magpapa-hospital? That's a very good question. Importante yan para maintindihan ng lahat ano ang sinasabi ng universal healthcare. Although lahat ng Filipinos will have access to quality healthcare services, pero since limited naman ang resources natin in the country, ang priority natin dito ay yung mga poor or mga indigents natin na dapat, kunyari na admit ka sa hospital, sa public hospital, dapat paglabas mo wala kang babayaran.
Okay, so last natin na frequently asked question, dagdag gastusin lamang daw ang universal healthcare para sa mga LGU. Tama po ba ito, RD? Parang it's the reverse. It's the reverse. Kasi dito sa universal healthcare, there is consolidation of resources. So for example, in one province, for example, sa Biliran, 8 municipalities with the province. Isang interlocal health zone yan. So, magkakaroon sila ng special health fund, lahat ng mga health monies ilalagay doon. Kung magtutulungan sila, kung ano ang kulang, for example, ng isang munisipyo, walang laboratory, pwede sila within the network, the whole province of Biliran, magtulong-tulong para ma-provide yung laboratory services doon. So I think it is not an additional cost to the local government units, but rather, ito ang very cost-effective na public health intervention para ang resources natin, magamit natin kung saan siya needed most. Okay, so ibig sabihin yan, aangat ang lahat ng Yeah. sabay-sabay. Wala, Yes. no one will be left behind. Yes, yan ang gusto Oo. natin mangyari. Alright, sige. So, bago tayo magtapos, RD, final message na lang natin sa publiko at sa mga partners natin. Thank you, Jeline. Again, thank you for this opportunity nga nabigyan ako ng opportunity na para maipa-discuss or maipaalam sa public where are we now with universal healthcare implementation in the region. So as mentioned earlier, marami nang nangyayari. Slowly, nag-i-start tayo. We are on the adjustment stage and very soon, in 2 or 3 years' time, malaki na ang improvements ng health services natin. The office is also open for recommendations or proposals ng other sectors. Paano natin papagandahin ang mga services natin dito sa region at mga services ng ating health facilities. We are open to that and we look forward na sana mayroon tayo ma-receive na feedback para continuously ma-improve natin ang health services in the region. Thank you, natanan, hanamamati din sa Region 8. Salamat. Right? So, yan. Successful po ang ating episode at sinabi pa nga ni RD, marami pa ang ating mga tatalakaying topics in the next episodes kasama na ang ating DOH retained hospitals at even yung ating treatment and rehabilitation centers at kung ano-ano ang kanilang mga magiging ambag sa pagpapatupad ng universal healthcare. Sinabi na ni RD na marami na ang ating mga achievements or accomplishments when it comes to the implementation of UHC, ngunit marami pa rin yung ating gagawin. Kaya we implore and we ask for the help of everybody po, lahat, even yung ating public. Malaki ang inyong magiging ambag. Maging proactive din kayo when it comes to your health para mas maging successful po yung ating implementasyon ng universal healthcare dito sa Eastern Visayas. Salamat po sa lahat ng nakikinig at nanonood ng ating programa. Sa susunod na Thursday, alas 9 hanggang alas 10 ng umaga, we're live po sa PRTV12 and napapakinggan din po tayo sa FMR at sa ating mga official social media accounts ng Department of Health Eastern Visayas. So tumutok pa kayo again every Thursdays 9 to 10 a.m. At ako po ang inyong lingkod, Jeline Lopez Malibago, ang Information Officer ng Department of Health Eastern Visayas. Tara, dayon kita ha DOH! 7 Healthy Habits para sa Healthy Pilipinas. Galaw, baka ma-stroke. Like, bike, jog, jump, rope. I'm so kumain ng sapat, dapat balance. Kahit pinggang Pinoy, manami. There you have it, isa sa 7 Healthy Habits. Sundin! Do it na yan. Kalusugan ay unahin at mamanahin ng mamamayan. Ay Healthy Pilipinas, malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa ulado mapitong ito. 7 Healthy Habits, go na go. Move more, eat right. Be clean, live sustainably. Get vaccinated. Don't smoke, lessen alcohol, say no to drugs. Care for yourself, care for others. Practice safe sex. Do no harm, put safety first. Do it na yan. Para sa Healthy Pilipinas. 7 Healthy Habits para sa Healthy Pilipinas. Sa mundong ginagalawan, pagandaan ng Big One. Kamay, sa sakit,
magawa. Leave nothing but footprints. Kalusugan ay unahin at mamanahin ng mamamayan. Ay healthy Pilipinas, malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa ulado ang pitong ito. Sa healthy habits ko na to. Para sa healthy Pilipinas. 7 healthy habits para sa healthy Pilipinas. Huwag nang magulat sa kumakalat, matay inulat sa tamang ulat. Ang dapat babakunahan na, mahalaga na bata pa kahit matatanda. Bakuna muna, una sa lahat. Yeah! Do it na yan! Kalusugan ay unahin at mamanahin ng mamamayan. Ay healthy Pilipinas, malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa ulado ang pitong ito. Sa healthy habits ko na to. Para sa healthy Pilipinas. 7 healthy habits para sa healthy Pilipinas. Bawal na usok sa atin, baka ako hikain, di nakakagalak ang bisyo. Hi, how can I help you? Dito na tayo sa kakaibang high. JV's Bishopy Lifestyle. Do it na yan! Kalusugan ay unahin at mamanahin ng mamamayan. Ay healthy Pilipinas, malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa ulado ang pitong ito. Sa healthy habits ko na to. Para sa healthy Pilipinas. 7 healthy habits para sa healthy Pilipinas. Sa iba'y handa ang balikat ng may karamay sa bigat. Sila'y iniingatan, ngunit sarili huwag kalimutan. Mahalaga ka. Do it na yan! Kalusugan ay unahin at mamanahin ng mamamayan. Ay healthy Pilipinas, malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa ulado ang pitong ito. Sa healthy habits ko na to. Para sa healthy Pilipinas. 7 healthy habits para sa healthy Pilipinas. Pag-ibig ang panalo, one love, isang uri, papugay at papuri, walang talo sa pagpapasuri. Practice safe sex para sa pamilya at minamahal. Kalusugan ay unahin at mamanahin ng mamamayan. Ay healthy Pilipinas, malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa ulado ang pitong ito. Sa healthy habits ko na to. Para sa healthy Pilipinas. 7 healthy habits para sa healthy Pilipinas. Di sinasaktan, pinoprotektahan. Parang helmet sa ulo pag nasadaan. Isuot na yan hanggang saan makarating. Practice safety over land over sea. See? Ligtas at malakas. Do it na yan! Kalusugan ay unahin at mamanahin ng mamamayan. Ay healthy Pilipinas, malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa ulado ang pitong ito. Sa healthy habits ko na to. Para sa healthy Pilipinas. Region 8 o ang Eastern Visayas ay ang pang-apat na pinakamalawak na rehiyon sa buong bansa na may total land area na 21,434.7 square kilometers. Matatagpuan sa pinakasilangang bahagi ng Kabisayaan, ang populasyon ng rehiyon ay naitalang nasa 4,865,157 sa taong 2022. Nahahati sa tatlong major islands na Samar, Leyte at Biliran, ang Eastern Visayas ay may 6 na probinsya, ang Northern Samar, Eastern Samar, Biliran, Leyte at Southern Leyte. Mayroon itong 7 lungsod, isang component city sa probinsya ng Eastern Samar, ang Borongan, 2 component cities sa probinsya ng Samar, ang Calbayog at Catbalogan, at isang component city sa probinsya ng Southern Leyte, ang Maasin City. Sa probinsya naman ng Leyte ay matatagpuan ng isang component city, ang Baybay, ang Ormoc na isang independent component city, at ang Tacloban na isa namang highly urbanized city. Sa buong Eastern Visayas, mayroong 136 na mga munisipyo at 4,390 barangay. Sa 7 lungsod at 136 na mga munisipyo, mayroong kabuang bilang ng 178 mga rural health units at district health centers sa buong rehiyon. Samantalang nasa 917 ang kabuang bilang ng mga barangay health stations.
6 na probinsya ay nahahati naman sa 33 interlocal health zones. Sa kasalukuyan, mayroong 51 government-owned at 38 private hospitals at infirmaries sa buong rehiyon, habang may 2 DOH retained hospitals at 1 DOH Treatment and Rehabilitation Center. Naging katuwang ng mga mamamayan ng Region 8 ang Department of Health Eastern Visayas Center for Health Development sa mahigit na 50 taon na pagsiservisyo of leading Region 8 towards better health outcomes. Initially established bilang Regional Health Office 8 sa pamamagitan ng Presidential Decree No. 186 na nagbigay daan para sa pinagsama-samang organisasyon ng mga pambansang ahensya ng gobyerno, ang naging unang mandato nito ay pangasiwaan ang pagpapatupad ng mga serbisyong pangkalusugan sa Eastern Visayas. Bago ang devolution ng mga serbisyong pangkalusugan sa mga local government units, ang Regional Health Office 8 ay nagmamay-ari at nagpapatakbo ng 6 na provincial hospitals, 39 na district hospitals, 160 rural health units at 579 na barangay health stations all over the region at nangangasiwa sa kabuuang health workforce na 3,937 empleyado. Sa pagsasabatas ng Local Government Code of 1991, ang pamamahala ng mga pasilidad na ito sa kalusugan ay inilipat sa mga local government units, leaving the Regional Health Office 8 with 2 retained hospitals. At noong 2004, bilang isang flagship program ng Regional Development Council, the Regional Treatment and Rehabilitation Center ay itinatag sa Dulag, Leyte na naging karagdagang pasilidad sa ilalim ng pangangasiwa ng Regional Health Office 8. Noong 1999, alinsunod sa Executive Order 102, ang muling pag-aayos ng mga tungkulin at operasyon ng kagawaran ng kalusugan at ng mga regional health offices nito. Yan ang pagtigil sa mga tungkulin nito bilang pangunahing tagapagpatupad ng programang pangkalusugan ng bansa at pag-ako ng pangunahing tungkulin sa pagbibigay ng direksyon para sa sektor ng kalusugan at nagsisilbing technical na otoridad sa kalusugan. Sa mga bagong tungkulin ito, ang Regional Health Office 8 ay nakilala bilang Eastern Visayas Center for Health Development na sumasalamin sa tungkulin ng kagawaran ng kalusugan bilang tagapagbigay ng serbisyo sa mga tagapagbigay ng serbisyo sa rehiyon, working closely with local partners such as the local government units, non-government organizations, the academy, other partners and stakeholders of the agency's health priorities. With a vision of being a proactive steward and leader in health, ang DOH-EDCHD ang siyang punong nangangasiwa o Chief Oversight Body in Eastern Visayas upang matiyak ang alignment of the local health sector with national and international health thrusts. Ito ang magsisilbing guiding force sa iba't ibang antas ng mga lokal na pamahalaan in achieving better health outcomes sa pamamagitan ng policy development, enforcing regulations, pagpapatupad ng mga programang pagkalusugan at pagbibigay ng technical expertise o technical na kadalasahan sa mga local implementers and partners. Samantala, ang DOH-EDCHD ay committed sa kanyang mission na garantiyahan ang universal access to quality healthcare in Eastern Visayas. Patuloy na pinahahalagahan at itinataguyod ng DOH-EDCHD ang kahusayan o excellence sa lahat ng tungkulin nito sa pamamagitan ng pagsisikap na makamit ang pinakamahusay na mga resulta o best results in fostering innovation, effectiveness and efficiency, proaction, dynamism, and openness to change in all of its endeavors. Nagpapahalaga at nagtatrabaho ng may integridad sa pamamagitan ng pagtataguyod ng katotohanan at paghahangad ng katapatan, pananagutan at pagkakapare-pareho sa pagganap ng mga tungkulin nito. At nagtatrabaho ng may compassion sa pamamagitan ng pagiging sensitibo sa mga pangangailangang pagkalusugan ng mga tao at pagkilos sa mga pangangailangang ito with kindness and care. Nagpapahalaga at isinasabuhay din ito ang teamwork o ang
ang pagtutulungan ng bawat empleyado sa lahat ng kanyang mga endeavors para maisakatuparan ang vision at matupad ang misyon nito. Ang Eastern Visayas Center for Health Development ay binubuo ng mga eksperto at mga profesional pagdating sa public health. Pinangungunahan ito ng Regional Director na si Dr. Izubiria Lisa Balbino at ang Officer in Charge Assistant Regional Director Dr. Lilibeth C. Andrade. Kasama nila si Dr. Maria Teresa Caigui, Dr. Noel Arteche, Miss Maria Rosario Di Balboa, at Dr. Fidelita Dico bilang mga miyembro ng Executive Committee. Ang ahensya ay binubuo ng 5 divisions. Una na dito, ang Office of the Regional Director and Assistant Regional Director. The Office of the Regional Director and Assistant Regional Director, or Office of the RDARD, provides leadership and health policy direction sa buong sektor ng kalusugan dito sa rehiyon. Nagbibigay ito ng pagkalahatang pangangasiwa sa mga provincial DOH offices, mga retained health facilities, at ang mga attached agencies dito sa Eastern Visayas. Nasa ilalim ng Office of the Regional Director and Assistant Regional Director ang Regional Health Emergency Management, Epidemiology and Surveillance Unit, Legal Services Unit, Policy Planning and Research Development Unit, at ang Communication Management Unit. Division ay ang Local Health Support Division. Ito ay naatasang magbigay ng technical na tulong o technical assistance o local health systems para sa pantay at kalidad na healthcare sa pamamagitan ng pagbuo ng mga local health ordinances, framework for good governance for health, mga standard guidelines and exemplary practices and models, capability building, strategic alliance with development partners and LGUs, kabilang na ang iba pang mga health groups, at ang monitoring and evaluation sa implementasyon ng mga health programs. Sa pamumuno ng OIC Chief Dr. Maria Teresa N. Caigui, nahahati ang Local Health Support Division sa 2 sections. Ang Health Systems Development Section na may 3 unit, ang Governance, Health Facility Systems Development, at Health Facility Enhancement Units. Habang ang pangalawang section, ang Local Health Technical Assistance and Program Management Sections, ay binubuo naman ng 5 units. Ito ang Family Health, Communicable Diseases, Non-Communicable Diseases, Environmental and Occupational Health, at Health Promotion Unit. Ang pangatlong division na pinangungunahan ni Officer in Charge Chief Dr. Noel Arteche ay ang Regulation, Licensing and Enforcement Division na siyang responsable para sa pag-i-issue ng mga Certificates of Need, License to Operate or Authority to Operate ng mga health facilities tulad ng, ngunit hindi limitado sa mga sumusunod, mga hospitals, infirmary, birthing homes, laboratories for drinking water analysis, clinical laboratories, blood stations or blood center units, at dental laboratories. Ang Regulation, Licensing and Enforcement Division or RLED ay nagsasagawa din ng monitoring sa lahat ng regulated health facilities sa rehiyon. Ito ay binubuo ng 2 sections, ang Hospital Regulation Licensing Section at Other Health Facility Regulation Licensing Sections. Pang-apat, ang Management Support Division. Sa pamumuno ni Miss Maria Rosario Di Balboa, ang Management Support Division or MSD ay kritikal sa pagbibigay ng technical assistance and support sa lahat ng main offices or units ng EVCHD para sa epektibo at mahusay na pagpapatupad ng mga proseso sa buong departamento. Ito ay binubuo ng 6 na sections: General Services Section, Accounting Section,
Human Resource Management section, Budget section, Supply Chain and Logistics section, and Cashiering section. Ay ang Local Health Coordination Office. Ito ay pinamumunuan ni Dr. Fidelita Dico at nangangasiwa sa 6 na mga provincial DOH offices sa buong rehiyon. Ang Eastern Visayas kasama ang 6 na probinsya nito ay may sariling provincial DOH offices. Ang provincial DOH offices sa pamamagitan ng kanilang mga provincial health team leaders at kanilang mga development management officers sa iba't ibang munisipalidad ay ang mga direct technical providers on health sa local level. Sila rin ay nagsisilbing tagapag-ugnay sa pagitan ng mga local government units at ng Eastern Visayas Center for Health Development para sa lahat ng mga health concerns sa mga probinsya at munisipalidad na antas, lalong-lalo na sa mga estratehiya sa pagpapatupad para sa pagkamit ng mga layunin ng universal health care. Ang Eastern Visayas Center for Health Development ay nagbibigay din ng direktang pangangasiwa sa 2 DOH retained hospitals at sa isang treatment and rehabilitation center sa Eastern Visayas. Una na dito ang Eastern Visayas Medical Center or EVMC o dating kilala bilang Eastern Visayas Regional Medical Center or EVRMC na matatagpuan sa Tacloban City, Leyte. Sa pamumuno ng kanilang Medical Center Chief 2, Dr. Salvador Ivardone, ang Eastern Visayas Medical Center ay ang nag-iisang Apex Hospital sa rehiyon. Sa kasalukuyan, nasa 959 ang implementing bed capacity nito at naglalayong makamit ang 1,500 bed capacity alinsunod sa batas o Republic Act 11567. Isa pang retained hospital sa Eastern Visayas ay ang Governor Benjamin T. Romualdez General Hospital and Schistosomiasis Center or GPTR-GHSC o dating kilala bilang Schistosomiasis Control and Research Hospital. Ito ay matatagpuan sa munisipyo ng Palo, Leyte. Ang GPTR-GHSC ay currently operating at 100 bed capacity alinsunod sa Republic Act 11566. Ito ay pinamumunuan naman ni Dr. Lynn Verona. Bukod sa 2 retained hospitals, mayroon ding treatment and rehabilitation center sa rehiyon na under direct supervision din ng Department of Health. Ito ang DOH Treatment and Rehabilitation Center sa Bulag, Leyte. Ito ay kasalukuyang pinamumunuan ni Dr. Portia Crefoso Aliposa. Sa ngayon, ang Department of Health Eastern Visayas Center for Health Development katuwang ang mga retained hospitals at treatment rehabilitation center nito at kasama na rin ang ilan pang stakeholders ay nakatutok sa patuloy na pagpapaigting sa integration at institutionalization ng Universal Healthcare Act dito sa Eastern Visayas. Ito ay alinsunod sa Republic Act 11223 or Universal Healthcare Act of 2019. Matatandaan na ang Universal Healthcare Act ay isinabatas noong February 20, 2019 ng dating Pangulong President Rodrigo Duterte at nilagdaan naman ni Secretary Francisco Duque ang implementing rules and regulations noong October 20, 2019. Pangunahing layunin ng Universal Healthcare ang masiguro na lahat ng mamamayan ay magkaroon ng access to equal and quality healthcare and services nang hindi nalalagay sa financial risk. Ang Department of Health kasama ang mga retained hospitals at ilang stakeholders ay naglalayong palakasin at pagtibayin ang pagbibigay ng serbisyo at pangangalaga sa mga pamilya at komunidad. Sa ngayon ay nakafocus din ang ating ahensya sa pagbibigay suporta at tulong sa 6 na mga probinsya ng rehiyon na siya ring mga implementing sites ng Universal Healthcare sa rehiyon.
Dahil dito ay nilulunsad ng Communications Management Unit ng Department of Health Eastern Visayas Center for Health Development ang programang Dayon Kitahan DOH upang ibahagi at mas palawigin pa ang kaalaman ng ating mamamayan dito sa Eastern Visayas tungkol sa Universal Healthcare. Aalamin natin kung ano ang Universal Healthcare at kung paano nito matitiyak na magkaroon ng Universal Health Access ang lahat o ang bawat Pilipino sa quality and affordable health services. Sa programang ito, kikilatisin din natin kung ano ang mga kaakibat na mga pagbabago sa health sector dito sa Eastern Visayas bunga ng pagpapatupad ng Universal Healthcare Act o ang Republic Act 11223. Ipapakita natin ang status ng mga isinasagawang hakbang o efforts ng Department of Health Eastern Visayas Center for Health Development sa pagsulong ng Universal Healthcare dito sa ating rehiyon. At syempre, mas makikilala natin ang mga kasangga ng Department of Health sa pagsasabuhay ng Universal Healthcare at ano ang mga papel na ginagampanan ng mga ito sa pagpapatibay at patuloy na paglulunsad ng Universal Healthcare sa ating rehiyon. Ito ang ating mga DOH retained hospitals at ang ating treatment and rehabilitation center. Dahil layunin din ng Dayon Kitahan DOH na ihatid papalapit sa inyo ang mga frontline health services ng ating mga katuwang na retained hospitals at treatment and rehabilitation center. Kaya, samahan niyo po ako ang inyong lingkod, Jeline Lopez Malibago, ang Information Officer ng Department of Health Eastern Visayas Center for Health Development sa isang oras na pakikipagtalakayan sa mga experts at key personnel ng Eastern Visayas Medical Center, Governor Benjamin T. Romualdez General Hospital and Sista Somayasis Center at ng Department of Health Treatment and Rehabilitation Center sa Dulag, Leyte. Kasama na rin ang ating ahensya, Department of Health Eastern Visayas Center for Health Development. Samahan niyo po ako tuwing Huwebes alas 9 hanggang alas 10 ng umaga sa PRTV12 at FMR. Mapapanood niyo din kami sa official social media accounts ng Department of Health Eastern Visayas. Kaya tara, Dayon Kitahan DOH dahil ang inyong kalusugan ang aming priority number 1.